Isang araw, hindi inaasahan na naka-receive kami ng tawag mula sa isang caller. Nakapag-suggest na puntahan namin yung Halami Palace. Hello po. Hello! Hello po. Good evening po. Good evening po. Sino po? David po. Oh. Sir Tante. Opo, sino po sila? Alam niyo po ba yung Haunted Palace sa Al-Ain? Haunted Palace Salin. Ano po yun? Saan? Ano pong pangalan? Halami Palace? Po, ano po yung Halami Palace? Sulat mo. Hindi ko po masyado alam yung location eh. Al-Ain daw, Al-Ain. Hindi ko po masyado alam yung locations. Okay. Okay po, sige. Sige, ano po ba yun? Ano po ba yung... Haunted Palace po yun eh. Sana mapuntahan niyo po. Ayun po yun sa Al-Ain. Sino po sila? Sino pong tumatawag? Subscriber niyo po ako. Sige po. Hayaan niyo po takuan. Pupuntahan po namin. Sige po, maraming salamat po sa informasyon. Ingat po kayo. Salamat po. Okay po, thank you rin po. Napag-alaman namin na ang Halami para sa isang may pag-aari ng isang government official ng panahon ng kalakasan ng exploration ng langis dito sa UAE. Noong time na yon, nagpatayo siya ng palasyo para sa kanya at sa kanyang pamilya. So sa hindi inaasahan, sa pagkamatay ng presidente ng UAE, naepektuhan yung pagpapagawa niya ng palasyo. So natigil ang project. Noong 2005, napag-desisyonan na ibenta na dahil nasa kawalan ng pondo. At na-discover din namin sa history ng palasyo na nagkaroon din ng malagim na trahedya ng murder case. At ang bangkay ay natagpuan doon sa mismong basement ng palasyo. So kagad namin itong pinuntahan. Halos isa't kalahating oras o almost 2 hours sa pamagitan ng Google Map dahil hindi makita kung saan talaga ang exact location. At nagtanong-tanong na rin kami kung saan talaga matatagpuan. Nung malapit na kami, natanaw ko na kung gaano kalaki yung palasyo. At halos sa kalahating oras din kami nag-ikot kung paano kami makakapasok doon. Mataas ang pader at nakasarado na ang mga gate. Pagdating namin doon sa lokasyon, sa sasakyan pa lang, makikita mo talaga yung palasyo. Sobrang laki, nakakatakot talaga. Kakating pa lang namin dun sa lugar, sa location na kakaiba na yung bigat sa pakiramdam. Sa bakod parang iba na eh. Yung pag nagpas namin ng bakod, yung daan papunta din sa mismong palasyo, mabigat sa pakiramdam. Parang walang hangin. Wala ka ibang marinig kundi ibon, tunog ng hangin na umahampas sa pader, kung ano man yung pwedeng kapitan.
Ang lawak. Guys, konting kon lang ah. Konting ingat lang. Medyo malaki itong papasukin natin. Tulad sa dating biling ko sa inyo, talas ng pandinig, talas ng mata, tsaka pakiramdam, ha? Okay, let's go guys. Napakalawak talaga ng mga kwarto. Laki mo. Yung sa may ano ito. Hello? Anybody here? Can you come in? Ay, tahimik ha. Tahimik, no? Hindi mo ito hagdaanan, no? Salubong siya, no? Grabe. Lao. 10 minutes past. Sabi nila, pag-aari daw to ng isang opisyal ng gobyerno. Itong palasyo na to. Pag-aari daw to ng panahon na kalakasan pa ng pag-explore ng kuan sa langis. Hop. Narinig niyo? Hop. Narinig niyo? So, di kalaunan, nakapasok namin doon sa palasyo. Pagpasok pa lang namin, nag-umpisa na kagad ang paramdam. Nakarinig na kami ng mga yabag doon sa gawing taas. Lahat kami napatigil. Pagpasok pa lang namin sa palasyo, naramdaman ko agad na parang hirap huminga. Tsaka pagpunta namin sa taas, nung umakyat na kami, halos nung nakikita ko dun, puro patay na ibon. Narinig niyo? Oh. May naglalakad sa taas. Papasok pa lang natin. Watching. Watching. Are you watching us? Anybody here? Balik tayo sa taas. Doon sa may, ano, Medyo ingat ha. Steven. Hate. Steven. Hey. Keep recording. Okay, recording daw. Friend. Okay, Angel. we'll keep recording. Sunod-sunod. Napakalawak nito. Who's still here with us now? Can you tell us your name? Hello? Anybody here? Ang sabi ng obelisk mo? Doon sa... Ano yan? Ano? May tumutunog sa taas. Kumakatok sa taas. Masyadong active yung obelisk mo ngayon, ano? So, Prison.
Hello? Papunta to sa taas. Sinasabi ng mga public, ito yung mga random. Slay. Napakalaki nitong palas na to, no? Sa baba siguro. Pasukin natin yung sa left wing. Ano yun? Narinig nyo? Ang daming mga... Tsaka may mga... 37. Closet. Closet. Nung nag-iikot na kami sa taas, hindi ko napansin, may nahagip ng camera ko na may tumatawa. So, dito tayo mag-concentrate sa kwan. Pakibukas mo yung kwan mo, yung ovules mo. Larry. Pagbukas mo yung ovules mo, tapos gamitan siya ng How are you? We are good, we are fine. So we come here now to just have a small conversation with you, if you are able to. Can you make a sign? Oops. Can you make a sound or a sign if you are here with us now? Bigla tumahimik yung ovules mo. 39. Kanina 38, kanina tapos 39. Naba narinig nyo kanina? 37, 38, 39. Pinalit niya 38. Ang tatlong number. So, doon ayon sa istorya. Ayon sa istorya na nabasa ko. Dito natagpuan yung babae na pinatay, yung lokal. Pinatay ng boyfriend niya, dito natagpuan yung babae. So, kaya dito tayo magko-concentrate ngayon. Is there anybody here with us now? We just want to have a communication. Narinig niya? Parang naglakad doon. Parang may naglakad dito sa baby dito. Sa likod. Sa likod. Oh, ay mag-focus ang camera oh. Nagloko ang camera ni Jin. Hindi nagpo-focus oh. Shovel. Shovel. Oh, Hello? Is it you? narinig niyan? Ay mag-ano ng camera oh. Day. Kabukas yung DSLR mo? Nagluloko yung camera niya. Hindi nagpo-focus oh. Andito siya. Can you tell your name? Who's here with us now? Empty. Box. Empty box. Empty box. Ayun oh, nasa harap mo. Ano kaya ibig sabihin? Empty box? Lagay mo yung MM ko. Do you want to play? No. We just want to make a conversation with you. We just want to communicate with you. We just want to take a proof if you are here with us now.
If you are here with us, you can see we bring a device here. I'm close. Malapit lang siya. If you are close to us, can you come close to this device? The EMF. We call this EMF. Aroused. Aroused. If you come close, we can measure how much energy you can produce. Huwag niya yung ilawan. Para makita. Lagay ka ng motion ball sa hagdanan. Kabilang hagdanan. Kabilaan. Lagay ka ng motion ball. Doon sa hagdanan. Isa doon, saka isa dyan. May isang kon dyan. Walter. Isa dyan. Tsaka yung isa nandun. Okay? Okay. If you are here, if you are close to us, if you can see these two balls, motion balls, you can touch this one. Basta mo yung IMF mo. Tapos yung IMF mo. Can you please give us a sign if you are here with us now? Ayun. Okay, thank you. Strong. Umilaw yung isa. Umilaw yung isa. Okay, if you are here, can you come close to this EMF? Lagay mo ang EMF doon. Lagay mo yung EMF dyan sa... Globe. Can you touch this EMF up? EMF? If you are here, parang wala. Tumahimik na yun. Tumahimik na naman siya. Yung isa hindi may ilaw. Umilaw yung isa. Yung isa umilaw. Bedroom. Narinig. Ano yun? Narinig mo? Kanina pa dito meron eh. May kumakuskus na ano. Is it you? I'm hiding. You are hiding? Kunin mo yung EMF. EMF. Tingnan natin kung saan siya makakapan. One edge. Gamitin mo yung EMF. Tingnan natin kung nandito siya. Nag-flicker? Legal siya? Oo, hindi ko nabigyan. Tidip na. Huwag mo tungkang. Are you hiding here? Tell me about it. Tell us before you are hiding. Be careful. Ito na yung Ito. basement. Ito yung basement eh. Dito sinasabi natin kung ano yung katawan mo ba. Hello? Ito. Puro butas. Torturer. Torture. Siguro ba lang. Ano yun? Siguro ba lang. Ano yun? Ang kinatakot ko, nung ine-edit na yung video, meron kaming nakitang parang nagbabagang mata na hindi namin napansin nung mga oras na yon. Tradition. Wala dito. Lipat na tayo sa kabilang kabilang side. How many? Tinatanong ka how many.
Oh. Yun. Oh. Nagpa-fluctuate siya. Kaya lang medyo mahina ang... Oh. Can you come close to the EMF if you are here with us now? Tayo sa kabila. Iron. Tired na siguro. Disrespectful. Ano, Francis? Kaya mo pa? Why? Nandito siya. Castle. Yeah, we are. Be careful. Can you come close again? Institution. Umilawan natin. Medyo mahina siya. Hello? Saan si Francis? Francis? Anong nangyari? Blade. Mahirap. Ha? Hirap na nararamdaman mo. Ano? Bakit? Hirap po nga, parang lakas ng ano. Dumakay nga ng maayos eh. Sa pag-iikot namin, marami na kayong naramdaman. Marami kami nga mga boses sa na narinig. Pero hindi na namin pinansin. Kaya ang ginawa namin, bumaba na kami sa basement. Napansin ko nung nasa basement na kami, binitawan na ni Francis yung camera. At napansin ko na si Sven ang gumagamit ng camera. Nung nasa taas na kami, napapansin ko na unti-unti si Francis na parang humihirap na yung paghinga. Parang iba na yung ano niya, nararamdaman. Nung nahihirapan na siyang huminga, kinuha ko na yung camera. At ako na yung nagpatuloy mag-video. Nung nandun na kami sa ilalim, sa may basement, lalong iba na talaga yung pakiramdam niya. Parang hindi na siya makahinga. Nung napansin ko si Francis, na nawala na siya dun sa tabi namin, nakita ko siya na nakaupo. Agad ko siyang kinausap. At sinabi niya kung ano yung dahilan. Kaya nagpasiya na akong lisanin namin yung lugar. Dahil alam ko na kung ano ang susunod na mangyayari. Na maaari siyang masaniban o masapian. Ang pinaka iniisip ko ay kung paano namin siya ilalabas dun sa palasyo dahil sa ang nadaanan namin ay mataas na pader. Yung huling puntahan namin, kasi umikot kami ng first floor, second floor, hindi na namin napunta yung rooftop. Yung naikot na namin dalawang palapag, doon pa lang nagsasalita na maraming beses yung mga pulis. May mga nakita na kami, may mga narinig kami. Pero yung mas tumindi talaga siya, yung nahirapan din ako. Yung sa basement ulit, bumalik kami doon. Kasi parang left wing, right wing yun. So, yung pagpasok namin sa location, left wing basement, umakit kami ng first floor tsaka second floor. Explore namin siya. Tapos, napunta kami dun sa may right wing na basement. Parang andun yung swimming pool na hindi natapos. Dun talaga mas tumindi. Ang daming activity, ang daming salita sa bilis na lumabas. Marami kaming narinig. Tapos yung pinakamalala pa dun yung anilong istilong nakasunod sa amin. Doon na rin talaga sumama yung paramdam ko
na first time nangyari sa tagal namin nag-shoot sa mga ibang location pa na halos walang kahangin-hangin talaga. Doon is open talaga siya yung area. Wala mga bintana kasi nga hindi pa tapos yung palasyo. So, hindi naka-establish or hindi pa nakakabit yung mga bintana doon. So, yung hangin talaga dapat pumapasok. Pero, pag nandun ka sa loob, grabe yung pakabis na yung tumatak sa akin. Walang hangin talaga na wala eh. Para kang nakamas na sobrang higpit. Yung hangin mo limited lang. Tapos parang ang bigat sa pakiramdam na parang may nakakabay sa'yo o parang may nakasakay sa likod mo na nakayakap sa'yo. Kanina pa to, dun sa may ano, third floor. Anong, paano to? Kasi kanina pa yun. Mga nakikipaglaro nga eh. Look. Ayan oh. Tsaka may mga ebidensya talaga na ano, nagparamdam kahit dito sa Mosul Ball. Parang may ano no, tumakbo. Malakas yun nandito. May yabag doon. Malakas ang presensya dito. Ano, kaya mo pa? Kaya pa, pero kung lalakas ang lalakas yan. Kaya tayo palisin eh. Ano, Hindi na. Masama na nararamdaman ni Ikon. Ni Francis. para ano pa yun. Pan tayo. Mag-retreat tayo. Hmm. Iba dito. Iba dito sa basement. Kaya mo lumakad? Kaya naman. Kaya naman. Kaya naman. Liga. Ngayon lang huminga. Tapos nung nag-iba na yung pakiramdam ni Francis, habang binibidyoan ko sila Drep at saka Esben, napansin ng editor namin na may biglang umanong kamay kay Esben. Hindi namin alam kung kamay o anino. Ngayon lang huminga. Parang may nakayakap na ano eh. Halika na, halika na. Halika na. Retreat tayo. Tara. Nagulat ako eh. Parang may anino. Halika na. Halika na, halika na. Halika na, halika na. Tara na. Halika na, halika na. Alalayan mo si Juan, si Francis. Regret. Mag-ilaw ka. Dito ba tayo pumasok kanina? Medyo bisa na yung lakad. Hindi tayo buti ng pan. Nang talagang madilim. Kaya mo? Kaya mo pa? Hop. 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 Sumisipol dito. Sige, sige, sige. Tuloy, tuloy. Tuloy, tuloy. Habang palabas na kami, maano mo talaga na yung bigat ng pakiramdam doon sa lugar. May mga maririnig kang mga nagtatakbuhan at saka mga boses. Kaya nagmamadali na kaming umalis. At isa pang nakakatakot doon, nung malapit na kami sa labas, bigla kaming nakarinig ng parang sumipol sa amin. At lahat kami nakarinig nun. Tandaan nyo daan? Tandaan nyo. Sobrang malaki na eh. Wala mo lang minsan. At first time nangyari to sa amin na sa tagal naming nag-iimbestiga, first time nangyari na sa umpisa pa lang nanghina na si Francis. At yung parang pinaglalaruan kami ng kung ano man yung nandun. Nakakaiba. Parang nakikipaglaro sa amin yung mga elemento nandun. Marami rin kami mga nahagip sa camera na hindi namin nakakita o narinig yung mismong kami nandun sa location. Nakakaiba siya.
bagong experience ulit. Maliban dun sa nangyari sa ospital ng nakaraang video. Mas malala to ngayon. Mas tumindi na nung sa ospital hindi nakipag-usap o hindi masyado nagparamdam sa amin, pero dito bawat hakbang, bawat lugar na pinuntahan namin, bawat sulok, ramdam mong may nakasunod sa'yo, ramdam mong may nakikipag-usap, ay may gusto makipag-usap o may gusto makipag-communicate sa amin. Pero yun nga, so far ito siguro yung investigation namin na sasabihin kong ayaw ko nang umulit sa location na yun kung babalikan man. Kasi iba yung naramdaman ko din. Halos hindi na ako nakapag-shoot masyado kasi nga hindi ko kayang magbitbit ng camera pa. So parang sumama na lang ako, umikot-ikot halos. Pero doon may mga narinig ako, may mga nakita rin ako. Grabe itong location na to. So far, one of the most haunted siguro. Masabi ko ayoko balikan, pero kung kailangan rin ng part 2, sige. Pero dapat mas handa kami, mas alam na namin kung ano yung gagawin. Tapos mas prepared ka pa sa mga pwede pa mangyari kasi yung palang unang beses na pumunta doon, grabe na. So, kung babalikan man dapat, mas sigurado ka na sa mga gagawin mo, mas preparado ka na.